mga bossing, hello, isang maulang hapon sa ating lahat. Akong muli, ito si Kuya Steph, ang inyong surprise ambassador. And for this afternoon, kasama nyo na naman ang JFS Petals and Services, ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa sa amang sulok ng Bicolanza. At ngayong hapon, isa na namang tatay ang ating susurpresahin at bibigyan ng mga regalo dahil siya lang naman ay magsa-celebrate ng kanyang espesyal na karawan. Sino siya? Mamaya at kikilalanin natin. Pero bago yan, J-Fans, silipin muna natin ang mga items or package na ibibigay natin sa napakaswerteng tatay na ito. Let's go! Okay, so as you can see, meron tayo ditong bubble balloon. Napagandang bubble balloon with happy 60th birthday, Papa. We love you dahil syempre tatay nga ang ating susurpresahin. And meron din tayong letter na naka-frame. We also have wine or red wine. Meron din tayo mula espesyal na mix kakanin mula yan sa Ningning's Kakanin. Sa lahat ng mga gustong umorder, i-PM nyo lamang ang Ningning's Kakanin para naman masubukan or matikman nyo po ang Ningning's Kakanin. Meron din tayo dito sa ilalim 2 boxes ng Greenwich Pizza, and we also have Chooks to Go, 2 din po yan. And syempre, bibigyan natin si tatay or susutan natin si tatay ng kanyang sash. Plus, syempre, para surpresahin at kumplituhin ang selebrasyon ng birthday ni tatay dahil syempre, i-welcome natin siya sa kanyang senior citizens journey. Meron tayong cake at mamaya may sorpresa po yan. Ano ang sorpresang yan? Tumutok lamang at alamin maya-maya. Ngayon mismo, alam kong na-miss nyo ang JFS Petals and Services at sa lahat ng nagtatanong paano po kami makontak, napakasimple lamang po. Magbigay lamang ng mensahe sa aming mga social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We also have Facebook, Instagram, and syempre, ang aming YouTube channel. Huwag nyo rin pong kakaligtang i-follow kami para palagi kang updated. Kung may mga promo o discounts kang matatanggap dahil syempre ay Disyembre na. Hapon na, kaya naman tara na't sugurin na natin si tatay at siguraduhin natin na mabibigyan natin siya ng garantisado at di kalidad na serbisyo. Kasama nyo ako si Kuya Steph, it's JFS na yan. Balik kaya tayo, ano po, may delivery po kami tayo ngunya na hapon. Tapos po, nakaulemi na po si Ma'am Mary Joy. Ano po, aki mo po iyan? Ayan sir, so may delivery po kami sir, ipapareceive niyo po sa imo. Pero ang problema po, sabi ni Ma'am Mary Joy, ang bayad dapo, hagado na lang dapo hindi sa tindahan. Ayan po sir. Medyo makantidad ini sir. Appliances po ang tig-order po. 12,000 po tatay. Ayo po. Sige po tatay. Ayan tay. Ano po? Si Ma'am Mary Joy po, pero sabi niya po, nakapangalan po kay Sir William, tama po, William Pilosilo po, dito po sa Zone 1, Bonifacio, San Fernando. Ano po, galing po kami sa Naga po, tapos sabi po ni Ma'am, dito na lang daw po yung payment. Dito na lang po kayo tayo sa labas, tayo kayo Sir William, kasi kayo po magre-receive po ng item, sir. Hello po. Tayo, hindi po kayo inabisuhan ni ano po, ni Ma'am Mary Joy po. Hindi po kayo inabisuhan. Pero alam niyo po na may darating pong order sa inyo. Sige na tayo, upo na po kayo. Ano kasi tayo, dapat nga po kanina pa po kaming 3:00, pero po medyo na-delay kasi maulan. Ano po. And nagganap-hanap pa po kami dito sa Bukal po. Opo. Ngayon tayo, andyan na po, ready na po yung ano po, yung appliances niyo po.
Okay na. So, pa-receive lang natin. Receive nyo lang po tayo. Ano po? Tapos, ready na lang po ng payment. Ano po? Nasak pala si tatay. Hindi nyo po alam yung items po ngayon. Tapos, magpapatulong na lang po kami tayo sa pagbuhat po. Kaya nyo po? Buhatin? Apa, yung mga ano na lang po, yung mga naandun po, patulungin po natin. Para din na lang po tayo nung pangbayad po. 12,000 po tatay. 5, 6, 7, 11, 12. Ayan. So, check lang natin tatay ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Paid po tatay 12,000. Ano pa? Tapos patulong na lang po ako. Tapos pa-receive ko lang po. Ito po tatay. Happy birthday! Alright! Tatay, happy birthday! Ayan, nahuli yung poppers natin. This time, tatay, dito tayo. Okay. Alright, so tatay, happy birthday, tatay. Salamat. William Lucilo. Ano po? Oo, William Lucilo. William, okay. Tatay William. Oo. Okay. So this time, hello J-fans and hello netizens. This is me again, ang inyong paboritong surprise ambassador na si Kuya Steph. Andito na nga tayo, kasama na natin si Tatay William Lucilo all the way here at Bukal San Fernando Camarines Sur. Dahil tatay, balita ko ay birthday niyo po. Ilang taon na po kayo tatay? 60. 60 years old. Ano po? Di senior citizen na po pala kayo tay. Yan halatang halata sa buhok ni tatay. Okay. So tatay, actually, hindi appliances ang laman ng car trunk namin ngayon dahil syempre tatay, ang katuyuhan niyo po talaga is mabigyan po kayo ng kasiyahan at sorpresa ngayong kaarawan niyo po. Salamat. Yan. And talking about sorpresa tatay, isuot muna natin ang itong sash. Ayan. Happy birthday! Salamat. Ayan. So, happy birthday po tatay. Okay. And bago ko makalimutan, J-fans, ibalik ko lamang ang 12,000 sa kanya. Tatay, actually, wala po na talaga kayong babayarang 12,000 sa amin dahil ang sorpresang ito ay para po talaga or nakalaan po para sa inyo. At bayad na po ito. Salamat. Ayan. Tatay, isa-isahin muna po natin. Ayan, tagilid tayo tatay ng konti. Okay. Isa-isahin natin tatay. Meron tayong 2 chooks to go. Oo, salamat. Meron tayong mixed kakanin. We also have 2 boxes of pizza. Oo, salamat. We also have bubble balloon with happy 60th birthday. Meron din po tayo tatay letter. Babasahin ko po yan mamaya. And ang pinakasosyal po, meron tayong birthday cake. Plus, meron din pong pangtoma ang red wine. Tatay. Ngayon po tatay, ang tanong po tatay, kumusta po kayo sa inyong birthday? Okay man lang, ayos lang. Ayos lang po. Ayos. Maugma naman ako. Tingin po kayo tatay sa ating videographer. Oo. Kumusta po ang birthday tatay? Maugma man ko. Arog kanina, surprise ako. Nabigla lang kaya ko. Ay, nabigla ka tatay. Okay. Ayan. So, nung pumunta po ako sa tindahan nyo, tatay, na may babayarang 12,000, wala po kayong react. Talagang may pambayad si tatay. Mayaman ang pambayad ito. Ano po? Oo. Mayo kong pambayad kaya ka to. Pero may 12,000 kayo, tatay. Nagsubli lang ko kaya na sa akin. Ay, nagsubli si tatay. Okay. Napaniwala ko po ba kayo, tatay, na may babayaran po kayo ngayon? Okay. Salamat. Ayan. Thank you so much. And syempre, tatay, ang tanong po ng bayan, sino po kaya ang may pakana and sino po ang nagpa-surprise po sa inyo ngayon? Alam niyo po ba, tatay? Dahil ko ni araw. Hindi niyo po alam. Tingin tayo. Kaya ko si Mary Jo ito. Si Mary Jo, nahali pa man lang. Nahali pa lang po. Nasaan po ba si Ma'am Mary Joy? Nasa Manila. Nasa Manila. Wala na po kayo, tatay, ibang iniisip kung sino po ang maaaring magbigay po ng sorpresa sa inyo? Baka si Igwa ni si abroad ko garo. May abroad po kayong anak. Nasaan po? Nasa Jeddah. Nasa Jeddah. Baka siya. Ayan tatay. So yung taong
ito na nagpa-surprise sa inyo ay may munting mensahe po na papakinggan nyo po at babasahin ko na po ora mismo. Makinig po ang lahat. Dear Papa, happy 60th birthday po, Papa. Salamat sa gabos na sakripisyo nindo sa mo ni Mama. Aki pa lang kami, talagang grabe na ang ginibo mo, mabuhay lang kaming pamilya mo. Naalala mi pa, pasan-pasan mo ang mga karton na sinaudan. Lakaw pa poon pipian hanggang tumaristis tamayo pa kadtong jeep. Na nagaagi pero day ako nagrereklamo ta iniisip mo mabuhay kaming mga pamilya mo. Minsan may time pa na makusog ang uran. Nakauli ka kadto sa harong basa-basa, arog kakayan kaorog. Dai iniisip ang kapagalan basta para sa pamilya mo. Dawa, isusubok mo na lang, itataho mo pa sa mo. Dai lang kami magutom. Ika ang patunay na ang ama harigining pamilya na gigibuhon ang gabos, maitaulang ang pangangaibok ang pamilya. Saka nagsisigurado na dawa ano ang pagsubok ang mag-abot, malalampasan ini. Grabe ang pagpadangat nindo sa mo ni Mama. Hanggang ngunyan, dawa daradapula na kami. Permi ka mo nasa kataid mi para gabayan saka tabangan kami pag may problema. Bye! Thank you so much sa greetings ng happy birthday. Ayan, nasan ba tayo? Maswerte kaming magturugang na kamo ni Mama ang samong mga magurang. Sa sobra-sobra ang sa inyong pag-ataman, pagsasakripisyo, pagpadangat na dawa no arin, daimi matutungbasan ning ano pa man na bagay. Kaya lubos kaming nagpapasalamat. Wish mi kigad na tawan ka paning halawig na buhay sa kamayong namamati para dakol pang birthday ang i-celebrate mo. Bawasan din ang pagiging makulit minsan, ta si Mama permi ang anggot. Hehehe. Sana napaugmami ikangunyan na aldaw. Happy 60th birthday po ulit, Papa. More blessings to come and we love you so much. At ngayon, J-Fans, i-reveal na natin kung kanino ito galing. Mula po ito kay Wilmer, Mariel, Mergy, JR, and B-Joy. Ayan. Sino-sino po yung tatay? Mga aki ko yan. Ay, mga anak niyo po. Nagtarabang-tabang pala sinda. Salamat. Salamat man sa inda. Ayan. Matman at na hindi ko inaasahan na arog ka ini. So tatay, syempre, isa lang po ang masasabi ko tatay, lahat po gagawin ng mga anak para naman po kahit papaano makasukli po sa mga sakripisyo ng mga magulang. Lalo na po sa mga tulad nyo, talagang ginagawa ang lahat din para po sa mga... Siring man ako, habang nabubuhay, gagabayan ko man sinda. Salamat sa Endo. Ngayon tatay, ang tanong ko po, sino po ang makasama nyo po dito sa loob ng bahay? Si Mergy. Si Ma'am Mergy. Ayan, tawagin natin si Ma'am Mergy. Si Agom ko. Agom, ayan. So, ano pangalan po ni Agom? Merlin Lucilo. Oh, Merlin. Nanay Merlin, pasok po. And yung isa niya pa pong anak, dito si po tayo. Mergy. Si Ma'am Mergy. Dito tayo, Ma'am Mergy and Ma'am Merlin. Ayan, so ipasok natin si Nadine Lustre at si Catherine Bernardo ng Bukal. Okay, so andito po tayo ngayon, hindi po para magchismisan, ano po. Siyempre, J-Fans, dahil birthday ng kanilang tatay, nanay, ano naman po ang mensahe nyo po para po sa asawa nyo pong napaka-pogi, nakamukha po ni James. Ano po? Happy birthday. Salamat. Sana malawig pa ang buhay. At saka pag iriba-iba ka, kairiba ang mga aki. At saka maugma kitang mag-iribanan ka. Kaibanan ang mga kaakian na magtiripon-tipon pa kita, gabos. Nanay, alam niyo po bang hindi kumpleto ang mensahe niyo? Ang kumpletong mensahe dapat may power hug at may kiss kay tatay. And 3, 2, 1, hug niyo po. Uy, si nanay nahiya pa. 1, 2, 3, hug po and kiss. 1, 2, 3, go. Sige po. Wow, salamat. Sana all. Talaga ngayong taglamig, may kayakap. Ngayon naman, mami, nanay din po ba kayo or dalaga pa po? Ayan, dalaga pa po si mama. Ayan. Ngayon naman po, pag ilang anak po kayo ni tatay? Pangatlo po. Unang tanong po,
Kumustang tatay po, si Tatay William? Sa totoo lang, di ko masabi ang sakripisyo niya para sa mga. Pun kang aki kami, grabe ang sakripisyo niya, makatarapos lang kami magturugang. Hanggang unyan, yaon ang pagtabang ninda, daw nga ni, malaog na kami sa pagpapamilya niya, sinda, sinang duwa para sa muya. Kaya, salamat pa sa sakripisyo mo sa pagiging sarong marhay na harigi ama para sa mo yung magturugang. Okay, salamat man at na yun, pirmi man ako sa Indo. Pirmi na ang magurang arag man siguro ka ni. Pirmi na sa pagtabang. Salamat man. Yun, kami nagagabay sa Indo habang buhay pa kami. Ayan, so, isang power hug nga po, pati po ako naiiyak po sa inyo. Hug nyo po. Ayan, thank you so much, family Sigilo. Salamat. Alright, dito lang po tayo, nanay. Ayan, tabihan nyo po si tatay. Alright, so J-Fans, ibigay na nga natin ang surprise ang deserve ni tatay at maging mga regalo na alam kong napasaya siya sa kanyang kaarawan. Pero kung iniisip nyong tapos na tayo sa paghahatid ng saya or surprise sa kay tatay, nagkakamali kayo dahil sa aking pagbabalik, bibigyan natin siya ng kanyang cake. And siyempre, mamaya na yung surprise ang sinasabi ko. Kaya naman, kapit lang. Alright, so J-Fans, I'm finally back dahil siyempre as promised, eto na nga po yung sinasabi kong cake na deserve ni tatay para sa kanyang pinaka-espesyal na birthday. Tatay, and sa lahat po ng mga nanonood dito, may handa po ba kayo? Mayo nga ni. May handa po ba kayo? Okay, so kung wala kayong handa, meron po akong mga inihanda dito ang pagkain po para sa inyo. Ito po yung pagsalusalukan nyo. Alright, so everyone, muli, kakantahan natin si tatay ng happy birthday. And 3, 2, 1, let's go! Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maduros. Alright, so tatay, this is a perfect time to blow your birthday candle. Pero bago ang lahat tatay, dahil 6 years old na po kayo, palaging huwag kalilimutan po ang humingi ng isang wish po mula po sa pong may kapal. Ayan po. Salamat sa Diyos po. Wish muna po tatay. Alright, so blow mo niya po tatay ang ating candle. Ayan. Blow niyo po tatay. Ito po. Sige, i-blow niyo na po. Alright, so palakpakan po para kay tatay. Ayan. So muli po, tatay, happy birthday po. Salamat. Mula po sa inyong mga anak, Lucilo siblings, and of course, from us, the GFS Petals and Services. Ano po tatay? And hindi lang bastang regalo tatay ang matatanggap nyo ngayon dahil syempre, tatay, instant artista na po kayo dito sa Bukal San Fernando, Camarines Sur at mapapanood kayo ng aming mga followers. Kaya naman hello and shoutout sa ating mga followers. Ano po? Opo. Tatay, kontento na po ba kayo tatay sa inyo pong mga regalong natanggap? Iyo, salamat na yan. Napakabait ni tatay. Okay naman lang. Okay ka na po. Okay naman. Ayon yung dagdagan ko pa po. Tawa si Dahil kung siyaon lang. Ay, kung siyaon lang. Dahil naman. O sige, umuwi na tayo. Isara na ang trangkayo naman pala ni tatay. Dahil mo. Ay, hindi ma. Okay. Joke lang po tatay. Ngayon tatay, dahil napakabait ko ngayon, dahil maganda yung mood ko ngayong hapon, tatay, dadagdagan po natin ang inyo pong regalo tatay. Okay? Okay po. Bibigyan kita tatay ng chance na humugot mula po dito sa mga nasa taas. Toppers po ang tawag dyan. Bubunot po kayo ng isang toppers and bawat po isa dyan may laman. Bawat isa may laman. Joke lang tatay. Isa lang po dyan ang may lamang sorpresa. So, dapat po ay maging maswerte at kailangan nyo pong piliin yung toppers na meron pong extrang regalo para sa inyo. Ayan tatay, bibigyan kita ng chance. Isang chance lang po tatay. Pumili po kayo. Kahit saan po ng mga nasa taas, bunutin nyo po. Sa itaas? Oo.
Ayan, bunot. Yan. Ops, wala po. At dahil dyan, bokya si tatay, uwi na tayong lahat. Okay, tatay, ibalik nyo po. Kasalanan po yan sa buong may kapal. Ibalik nyo po. Okay, tatay, ngayon, dahil siyempre mabait ako, ituturo ko na po kung nasaan po talaga yung regalo. Tatay, nasaan po yung happy birthday or happy 60th birthday? Hanapin nyo. Okay, bubunot. Yan, andyan. Bubunutin nyo po siya sa akin. Pagbilang po ng 3, ha? 1, 2, 3, go! Bunot po, tatay. Bunot. Hinay-hinay po pagbunot. Opo, hinay-hinay. Hatakin nyo po, tatay. Palakpakan. Wow! 1, 2. Wait lang, tatay. Deo para madali. Okay. Sige, paangat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sige, tatay. Lagaro na yun nauubos. Pero ang laog kainiyo. Alright. Salamat. Ibalik lang po natin, tatay. Okay. Ate Ling, hawakan nyo nga muna ito. Ate Ling. Tatay, huwag nyo pong itatapon dahil hindi po yan basura. Ngayon, tatay, bibigyan kita ng pagkakataon na bilangin yan. Bilangin nyo po isa-isa. Sige, magpong kaigdi, tatay. Go! Ako makapot. Bilang. Ulit, tatay. Sige. Sige. Uli ka, tatay, sa baba, tatay. Makakuliton si tatay. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jismil na, tatay. Jismil. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wow, perfect! Nag-grade 2 si tatay. Tatao magbilang. 30. Okay. Tatay, meron ka ngayon sa inyong 60th birthday. 60 divided by 2. Meron ka ngayong 30,000 pesos. Salamat. Ayan, salamat. Pero hindi nyo po alam, yan po ay fake money po. Joke lang. Tatay, totoong kwarta po yan, tatay. 30,000 para po sa imo. Salamat. Ayan, so ginari happy birthday. Salamat. Ngunyan, tatay, dahil may 30,000 ka, bayaran mo ako kang 12,000, ha? Yes. Ano po? Ngunyan, tatay, ano po ang gusto mong sabihon sa mga aki mo na nagtawag ang mga regalong ini? Salamat. Nagbigay po ng pera, kausapin niyo po sila. Ayun po yung camera. Salamat sa inyong mga aki ko. At narorumduman nindo ako. Siring man ako, man ako sa pagrumdum sa Indo. Maraming salamat sa Indo tada. Tay man do ako nalilingawan. Salamat. Sana maglawig pa manan sa kong buhay. Birthday. Maraming salamat. Alright. Sa gabos kong mga aki. Siring man si agum ko. Salamat. Okay na po, tatay? Okay. Okay, William Pilo Silo, iboto para kapitan. Ayun, para kapitan si tatay magsalita, bait. Ano po, so once again, dito po tayo, ma'am. Nasaan yung asawa niyo po? Ayan, so giraray, or ulitin natin. Maraming salamat po. Lucilo siblings, ano po? Tingin po tayo doon, tatay. Ako na muna, tatay, ngayon. Maraming salamat po, Lucilo siblings. And syempre po, sa pagtitiwala sa amin sa JFS Petals and Services. And I hope na napasaya ko ang inyong napakapoging tatay na nag-celebrate na kayong 30th birthday. Dito tayo, ma'am. Salamat. Alright, so J fans and my dear followers, welcome. Dito po. Welcome. See you on our next episode sa paghatid ng saya, good vibes at sorpresa. Magkita-kita po tayo ulit. Salamat. Mommy, Daddy, and syempre kayo, ma'am. Sa pagbilang ko po ng 3, tingin sa camera at sabay-sabay po tayong magbababay. And 3, 2, 1, go! Bye-bye! Salamat. Salamat.